SMR Chocolates. So, mas mura yung mga chocolate dito. Pinasan yung ano, yung Mars nila na ganun. May anong Mars na ganun? Mars? Yan, yung Mars na ganyan. Nasaan? Doon sa kabila. Tingin mo nga kung magkano. We are here at SMR Chocolate Heaven. Wala ng Pilipina, yeah. Hi guys, this is your beshi Jaylu and welcome to my channel. So today, ang ginawa namin is magsasamgyupsal kami at home. So namili muna kami ng mga ingredients. Una, dun muna kami bumili sa SMR, pero hindi siya pang samgyupsal. Kasi bumili kami ng mga chocolate. Yon. So bumili ako nito. Una is yung combos na honey sriracha. Yan. So this one costs 115. Yung SMR kasi mura doon yung mga chocolates, ganun. Tsaka yung mga snacks na usually binibili natin sa duty free, para mga ganun, or sa Landers and sa SNR. May mga yung mga chocolates nila usually mas mura kaysa dun sa Landers tsaka sa SNR, unless naka-sale si Landers tsaka sa SNR. So yun, 115 tong combos, yan. And then bumili din ako ng ito, spicy chicken at chow mein. Ito, yan. And this one is 75 pesos. Tapos, yung favorite ko na Nongshim na shrimp flavor. So, this one. So, ito naman is 48 pesos. This one is 48. And then, bumili din ako ng, of course, ng chocolate. Pero konti lang. Kasi may mga stocks pa ako. So, ito, almond. This one. Ito, 60 pesos naman to. Ba nakalagay dito? Yan. So, ito siya, 60 pesos. So, hindi siya dark chocolate. Chocolate lang. Tapos, bumili rin ako ng Lindt na crunchy nougat. This one. Yan. And this one costs 145. Tapos, bumili ako ng ito, chips. 15 pesos. Ito, ganyan. Para siyang Pringles. So, tatry ko lang. Barbecue flavor. Tapos, actually, konti lang yung binili namin eh. Tsaka, merong assorted na mga candies, which is 5 pesos ang isa. Itong mga ganito. So, 5 pesos ang isa. Yan. 7 pieces yung binili. Yan. Para lang matry namin. Okay, and then next, nagpunta kami sa BuBu Mart para dun sa mga ingredients dun sa samgyupsal namin. Ang binili namin is yung kimchi. Ito, this one. Yung BuBu Mart nga pala, mga beshi, sa ano siya, Kainta. Tapat siya ng malapit sa SMEs or hindi? Hindi. Lagpas ng Junction. Lagpas ng Robinson's Junction. Yon, lagpas ng Robinson's Junction. So, bumili kami ng kimchi. This one, maliit lang muna, konti lang. Para, baka kasi hindi ba gusto ng iba, diba? Pero ako, gusto ko siya. This one is 110 pesos. Tapos, bumili kami ng and then, bumili kami ng Ssamjang at saka Gotujang. Yun yung parang mga dip nila. So, hindi ko alam kung alin dito yung Ssamjang at ang Gotujang, pero wala naman kasi siyang nakalagay. So, this one is 90, and then this one is 75. Yan, dun kami sa BuBu Mart bumili. Then, bumili rin kami nitong radish, 135. So, ito, pang bibimbap talaga to eh, tsaka pang mga tawag dito, sushi, parang ganon. Pero, gusto namin siyang gawing side dish. And gusto rin namin siya matikman. So, bumili kami ito, 135. And then, bumili kami ng Korean style na samgyupsal na
kalahating kilo. Ito. This one is pork and this one is 225. Then, bumili rin kami nung rice cracker, 65 pesos. So, ayan. So, yung rice cracker, hindi namin yung gagamitin doon. Pero the rest, gagamitin namin yan doon sa Samgyupsal namin na gagawin dito sa bahay. Diba? So, yun yung magiging dinner namin. And then, yung owner nga pala doon, Beshi, yung Korean doon, very fluent siya sa English. And kapag sinabi mo na yung mga kailangan mo is yung mga gagamitin doon sa Samgyupsal, nagre-recommend na kaagad siya kung ano yung mga magandang, yung mga kailangan, at saka kung ano yung mga pwedeng bilhin. So, nagre-recommend na siya. Hindi na ako nahirapan. Like, first, tinanong ko siya kung magkano yung mga pork nila. Tapos, tatanungin niya para saan. So, sinabi ko pang Samgyupsal. So, nire-recommend niya. So, yun nga, yung pork, 225 yon. And then, bumili rin kami sa Landers, actually. Kasi gusto kong malaman kung saan ba yung mas mura, yung sa kanya o sa Landers. Although, depende, kasi depende kung gaano kadami yung gusto niyong bilhin. Like, yung sa kanya, kalahating kilo, 225. I think mas mura ng konti yung mga meat niya compared dun sa Landers. So, ngayon, mag-Landers haul naman tayo, mga besh. Excuse me. Okay, so besh, after that, nag-Landers naman kami. So, dun kami bumili ng ibang ingredients. So, una, bumili kami ng lettuce or lettuce. Yan. This one is 69.45 with the net weight of 0.380. O, tama ba? O, tama. So, ito siya. 69.45. So, ito siya. And it says here na naka-sale na siya. It used to be 182.75. Mahal pala ng lettuce. Anyways, so yan. And then, bumili rin kami ng beef na kalbi. So, ito yon. Beef. This is 196.45 at 454.75 ang kanyang weight. So, yan. Or grams. So, that is 454.75 grams. Yan. So, sa Landers to. And this one is 196.45. It used to be 454.75. Mahal, diba? And farm choice lahat yun. And then this one, bumili rin kami ng pork Korean barbecue na farm choice. Ito siya. Ayan. And this is 321.84. It used to be 325.75. So, wala masyadong difference. Tapos, gusto ko rin lagyan ng hotdog yung grill. Gusto ko rin mag-hotdog doon. So, bumili ako ng, ano ba to? New Yorker. New Yorker na hotdog. Cheese filled. So, this one is, magkano ba to? 199.75. Ito siya. Ayan. Hindi ko alam kung Virginia ata to. Yung brand nito. So, ayan, lahat ng meat natin na gagamitin natin doon sa Samgyupsal. Tapos, syempre, bumili din ako ng mga naka-sale. Mga buy one, take one. Of course. Noodles. Magkano to? Magkano tong noodles? 49.75. Hindi naman naka-sale. 43.75. Itong chicken na Lotte pack of 5, tama ba? 1, 2, 3. Ay, 6 pala. Pack of 6 is 43.75 and it's not on sale. Pero ito, naka-sale to. Ito is black pepper na pepper chips. 129.75 buy one, take one. So, this one. Ano siya? The King's Deli hand-cooked potato chips or potato crisp. Salt and black pepper. Ayan. Potato crisp. Ayan. So, buy one, take one siya. 129. And then, bumili din ako nitong fruit shortcake. And this one is also buy one, take one.
And this is for 50 pesos. 50 pesos, buy one, take one. So, ito. Fruit short. Yan. And then, bumili rin ako ng Dames na chocolate, which is buy one, take one din. And 50 pesos lang din siya. Yan. Pero ang catch, kailangan nyo na siyang kainin dahil mag-expire na siya ng April 13. Ano na ba ngayon? May 1 week pa ako. So, ayan. Ito. Dames, 50 pesos, buy one, take one. Yung mga binabay one, take one nila, usually, malapit na yun mag-expire. Pero, it doesn't mean na hindi na siya masarap. Kasi usually, yung mga best before na nakalagay, ibig sabihin, pag best before, at nag-pass na dun sa date na nakalagay na best before, ibig sabihin, yung quality lang nung pagkain is not as good as prior to that expiration date. Pero, if I'm not mistaken, meron ako napanood na if sa food, nag-expire na siya, meron ka pang 3 months before truly expire na siya. So, parang ganun. So, pag best before, ibig sabihin, hindi naman ibig sabihin na expire na siya agad. It's just that, hindi na ganun yung quality nung pagkain prior to that date. Kaya, mas maganda na i-consume nyo na rin siya agad. And also, bumili ako nito, $1.99. Buy one, take one din, tops and bottoms. So, ganito yung design niya. $1.99 lang, besh. Ito, ganyan yung design niya. And this is a size... What size? This is a size small. Small yung bottoms. Pero kasi maluwag siya eh. Kaya feeling ko iba yung small or baka dahil American size siya. Ang brand niya is George. Ito. Ayan. So this one. Ayan. So ganyan siya. $1.99. Tapos, hinanap ko yung top niya. So, yung top niya is large kasi medyo malaki yung chest area natin. So, this one is also $1.99. Kasama na yung top and bottom. So, parang 100 each lang siya, diba? Then, bumili rin kami ng sabon na Tide panglaba. 24 pieces, 74 grams each, $229.75. So, yun lang ang aking haul for the landers. And then, besh, watch out for the video kasi i-film namin yung pagsasamgyupsal namin, yung pagpe-prepare namin ng samgyupsal dito at home. Thank you so much for watching and see you on my next video. Don't forget to subscribe mga besh. Bye!